tinalbog niya ako. Tres na parya ang puro mo. Hindi. At ganyan magkakotol. Sa galit ng hapon, ginumbag niya ako. At ganyan na. Kanya na ina! Kanya na ina! Kanya! Nagkuljujud mo. Iiwan ng hapon kasi may duway. Sa galit ng hapon, dinumbag niya ako, sira ang beauty ko. Binawi pang lahat. Nasa milayaran mo yung tirangwer, all na yosi mga pada. Eskeribab si mong eskeribab, lo, pikiribin. Pwede mong rason ko makapautong. Binawi pang lahat. Lupan. Ganagang. Bahay lupa dato. Nang nobyo ko ako. Kaya ang beauty ko ngayon. Nagraraop na lang. Doon sa talo-talo. Gawin kayo! Pagkagin na tayo! Puntak matasara tinawang nakakukot kay Pailao. Makao, makayaw. Thank you so much. Para magsubalo. Ayaw stop. Sampai kan? Ay! Country Road! Manila Road! Country Road! Lasag! Okay, sige na hindi ka maganda po. Mas namiwing at para karindi aming rider. Riding in tandem. Life is older than other trees. Hanging on the mountain, rolling like a breeze on Mateo Road. Bypass Road, Kabatuan Road, Luna Road, Nagaro, Hijay Lao, at the low, Damang Road. All my memories got around. Mine as a lady, stranger to blue water. Dark and dusty, heading over the sky. Misty taste of moonshine, it was in my eye. Hawaiian Road, Paulit, Alicia Road, Atakayaw, it's Shaggy Road, Santiago Road, Nagaro, Vijay Lao, at the loud, Damang Road. I hear her voice in the morning as she calls me. Radio reminds me of my home far away. And driving on the road, I get a feeling that I should have been home yesterday. Bakla nga raw, tumboy nga raw.
anang araw Almog nga ron nagkarugod Ijay laon at talaw Damang raw Isposa na raw Ano kayo? Bakla na raw Naabang nga raw Ate ka Umboy nga raw Nadyay sano Doa na paiman At umboy Daangkan Ana nga raw Ay Finger nga raw Ay Ana nga raw Chupa nga raw Ay Talpasan Gawin kayo